Uh, ako po ay naglabas ng video na kung saan si Marcos Jr. ay sumisingot ng ipinagbabawal na powder, which is polboron, coca, o ano man ang tawag ninyo. So, magkalinawan tayo. So, napag-alaman natin mga kababayan, ngayong araw na, I mean, not na ngayong araw na ito, based dun sa mga uh, naging resulta ng pagsusuri, na talagang ang video na ipinresent ko sa inyo ay kumavog sa banga meaning ito ay hindi tampered ito ay hindi uh, face swap sa kabila ng uh, pag fact check fact check ng uh, rapper kaya dapat sila matanggal eh no yung kanilang mga balita dapat yung tinatanggal kasi sila yung nagpapakalat ng kasinungalingan bakit natin ginagawa ito para magising man lang o ma-educate ng inyong mga anak na patuloy po kayong binababoy, binubudol o lahat na ng kawalang ng gobyernong ito. Actually, before ako mag-vlog, mga kababayan, napag-alaman ko na ang uh, mga jahas sa Malacanang ay nag, uh, nag, nag-aantay sila dito sa ating uh, evidence. Actually, hawak ko ito. Print pin pinrent, print pin natin. So, nag-aabang sila kung paano nila i-counter. Alam mo, mga yung mga ganyang sindikato, kaya nilang gamitin ang pera ng bayan, okay? Kaya nila gamitin ang bayan, ang pera ng bayan, multi-million, billion, o trillion para lang mapagtakpan yung kasinungalingan nila. Pero hindi yan uubra sa korte, okay? Dahil ngayon ay ating i-cross exam yung ipinakita ni ni uh, Abalos na foren na sinasabi niya oh na forensic na namin ng NBI din sila ng mga letrato sabi ko nga pinagtagni-tagni sa folder so ngayon ay lilitisin natin sila dito sa korte ni Maharlika okay iko cross exam natin yung pinakitang uh, pic mga pictures na inenhance at sinasabi ni Abalos na oh tingnan mo yung tenga magkaiba magkaiba oh defake yan defake yan di ba so ano ba yung pinakita ba ng gobyernong bangag kung ano yung pamamaraan nila, ano yung way nila, ano yung ginamit nilang method kung bakit sila nagkaroon ng ganong resulta na yung tenga, magkaibang magkaiba yung tenga, di ba? In-enlarge nila yon in-enhance nila yung tenga, tapos eto magkabilang yung tenga, magkaiba, ganyan, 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 hindi daw pareho. Pang vobo po yun. Okay? Kasi kapag nasa korte ka, unang-una titignan mo kung may kredibilidad ba ang isang forensic expert. Ang tanong ko, si Abalos ba ay isang eksperto? Bakit siya nagpapaliwanag sa mga tenga-tenga? Ayan, di ba? Eksperto ba siya? Ano pa? Nag-aral ba siya sa tanyag na paaralan? Ano yung credibility niya? Yan ang mga tinatanong sa korte kapag ikaw ay nag ng mga expert opinion or result. Sino ang nagde-deliver o oh, sino ang nagbigay nitong resulta na to. So si Abalos ang nagdadadakdak doon. Kitang-kita naman, 'di ba? Kitang-kita naman yung tenga magkaiba, ganyan-ganyan. At saka ito, ito yung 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 uh, yung tenga may ganito, may ganyan, 'di ba? Yung butas ng tenga. So yun ay pangbangag po 'yan. Kasi ulitin ko, may mga abogado naman tayong magagaling dyan, o yung mga kapulisan, yung mga nag-aaral ng, uh, pa, ng investigation. Ang simple ng and I mean, kapag nag-iimbestiga ka ng mga krimen, nag-iimbestiga ka ng mga ganyan, hindi ka lang magbe-base sa tenga. Nasa digital age na po tayo ngayon. Wala na tayo sa stone age o barbaric age. O kung ano pa man, noong unang panahon ay wala pang teknolohiya. Ngayon, ano yung qualification? nitong ni Abalos at yung mga Kinaray-Karay niya doon sa kanilang presscon, 'di ba? Nag-nag-invite sila ng lahat ng mga jutang geniuses na med na, na mainstream media na kalaban ng bayan. Wala man lang nagtanong doon kung ano yung kanilang kung sino ito mga forensic experts? Saan ba 'to nag-aral? Okay? Ano ba yung karanasan ni Abalos para umarte siya na fore, na forensic expert siya? So 'di ba? Bakit sila nagkaroon ng Uh, by the way, wala, parang wala naman yata silang ipinakita na certification. Meron ba? Wala. Wala. Basta nag-focus lang sila sa tenga. di ba? so So ipapapresent mo, sabi ko nga kanina, ano yung method, ano yung pamamaraan ng pagsuri ng video na si Bangag ay sumisingot ng pulburon kasi siya ay since birth. Okay? Ah, adictus benedictus. So yan ang nag, walang pinakita ang DND, DILG kasi nataranta silang lahat dahil inutusan sila ni Liza Tanas ni Bangag na sagutin nyo yan. Okay? Mag, mag, ano kayo, magpa-press kayo, tawagin nyo lahat. Okay? Tawagin nyo lahat ng media para mapat ma, madyatay na natin yan, patay ng sunog. Dahil so na yun eh, di ba? So na kaso so ng na ngalingan. Ngayon, hindi nila pinakita yung ano yung sabi ko kanina, yung technique Okay? Dahil dito mga kababayan, tignan natin ha. Okay? Uh, tayo ay nagsaliksik. Okay. Ano yung mga pamamaraan? Okay? Ano yung mga pamamaraan? Mga kababayan, ito ang sabi dito, ano yung methodology. Kung tayo ay nasa korte, okay? Kung kayo ay nasa korte mga palangga, ay i-examine yung methods na ginamit. Okay? The court will na, okay? Nang sinasabi ni Abalos na eksperto dun sa video analysis ito, sa video analysis na sinasabi niya. Ito yung kasama dito yung pagtatanong kung ano yung mga techniques nga okay, para i-assess kung authentic ba yung video na yon. So tulad ng tinatawag na visual analysis, metadata examination, compression artifact analysis, which is ipapakita ko later sa inyo. 'di ba? And entropy evaluation. All right? So sabi dito the opposing counsel may challenge the validity or reliability of the methods, 'di ba? Sabi ko kanina no nasasaktan ako mga palangga, 'di ba? Yung counsel magpepresent din sila. I mean, yung kabilang party magpepresent din sila ng kanilang eksperto. Then ngayon ay pagtitingnan kung ano yung kredibilidad nung kanilang uh, ipinresent at syempre mayroong mamamagitan, 'di ba? Na eksperto din para i, i pagbanggain, okay? I-match yung kanilang mga mga analysis kung ito ba ay let's say for example yung yung, yung ano yung forensic analysis uh, expert, you know? A forensic analyst na hinar ni Bangag Jr ay ma, makikita dito binayaran pala niya ng 1 billion dollars para sabihin na hindi siya yun at sabihin na AI yun. Posible yun. Pero hindi magsastand sa korte yan. Kasi hindi lang naman, unless kung lahat ng, ng judge, eh, kung sa Pilipinas maglilitisan tayo, eh talo na tayo dyan. Dahil kaya nilang bayaran ang, ang uh, mga husgado. Ha? Wala pa yung panalo. Kapag dyan tayo, pag dyan, pag dyan, kunyari, dyan ako sa Pilipinas, dyan ako kinasuhan, oh, Marlika, fake yung ano mo, deep fake yan, ganun, ganun. Wala tayong panalo dyan. Kasi di ba lahat ginigipit. Pero kung dito sila magkakaso, hindi nila kayang bayaran lahat. Okay? Posible na may magpapabayad, pero again, mga kababayan, ha? hindi uubra yung kanilang pagbabayad sa mga abogado o hurado o para imanipula gamitin ang pang-abuso nilang kapangyarihan. Kaya nga sinachallenge ko mga jutang genemes na yung mga yan, lalo na si Gibo na makikipag-ugnayan daw sa Amerika, anong pecha na? July 21 kapag nagnak-ngak, so na ano na? Matatanggal na kayo lahat-lahat, wala pa yung sinasabi nyo, makipag-ugnayan kayo sa Amerika dahil si Maharlika ay nagpakalat ng deepfake -Ek, ek ek. Dito, mamaya. oh, ano pa dapat? A Ayon dito, mga kababayan, uh, kapag nasa korte, yun nga, i-cross exam nila yung technical accuracy. Okay? So titignan dito kung yung mga yung mga result, okay? Yung analysis, 'di ba? Ito ay tatanungin nila kung ano ba tong mga interpretasyon ang ginamit. Ano yung yun nga, mga methods, ano yung tools, ano yung software, paano in-extract yung uh, video, audio, yung yung pag-analyze ng frame structures which is I have it here. Okay? Which is I have it here, itong frame. Okay? So ngayon, tatanungin din ng Korte Suprema, di ba, ng Korte, all right, and ng, ng, ng uh, judge, and both, you know, opposing, opposing counsel, himay-himayin nila kasi baka kasi na ito ay ganito, ganyan, ganun gano'n, di ba? Bali pala kasi din, binayaran ni Ma Bangag Jr., ni Lisa Tanas, na sasabihin na yan para idin si Maharlika na ito ay deepfake or AI. So mga ganyan-ganyan. So ipipresent ang mga ebidensya. Now what, mga kababayan? Ano ngayon? Okay? Kailangan kung talagang ito ay deepfake. Okay? Kung ito ay deepfake, which is, mga kababayan, hindi deepfake, base sa... Uh, sa paniniwala ng, o well, hindi nila paniniwala, sa gusto nilang Ipal, pal, i, i isaksak sa utak ninyo sa mga Pilipino na yung video ay defect, Yun talaga isaksak sa kaya nakipagsabuhatan sila sa, sa mainstream media para nga kayo ay matakot at hindi na mag-share. Dalang unang order ng mga Jutang GDMS, mga kababayan, ay wag nang ipakalat ang video, wag nang i-share. ba diba? Yun ang gusto nila, mga palangga. Nalilang. Nalilang lipstick ni Kaya, kasi malupit ang laban natin kaya dapat maka lipstick. <laughs> okay. So now, mga kababayan, kahit balikan ninyo, okay? Kahit balikan ninyo yung press conference ni Abalos ng mga puti ang jetlog. <laughs> mga walang bayad yung mga butang. <laughs> okay? Sila ay lumabas na mga show nga bells at mga vangag at talagang naglilingkod sa isang adictus benedictus. Sabi ko nga, na kahit pakainin sila ng, ng dumi ng aso o dumi ng tao, ay lulunokin nila. Sa ngalan ng power, sa ngalan ng pera ng bayan, na gusto nilang ubusin ng ubusin. Today, di ba? Ulitin ko, mga kap sa lang. Three pages, I got it here. Ito po ay in-email sa akin. Pinrint out ko lang para mas bongga. Alright? Hindi folder na tagpi-tagpi. So, ayan naman. Nakita nyo naman yan. Ito yung result. da Okay. Gusto ko lang sabihin sa inyo na yung video, ito yon yung four frames actually. Ayan, nakita nyo yan. Yung video na pinresent ko na raw, raw video, mga palangga, hindi ko sinabi sa forensic expert or company kung sino yung subject. Kasi my goal is, para walang bias. Okay? Walang bias. Huwag siya matasay. Pag, sin pag, sinabi ko, baka umatras siya. ba? Diba? I told you, ilang forensic expert ang company sa tinawagan ko. Ayaw nilang, hindi ko na sinabi kung sino yung personalidad. Ayaw nilang gawin yung test kung hindi uh, ni-request ng isang abogado o ng korte pala, ng korte. Kasi sabi ko, I just want to know, I just want to know, you know, for my personal, ano, for my personal, uh, Uh, satisfaction 'di ba? I just want to know that this video if is if it's uh, altered or not. Okay, ganyan-ganyan. So yung iba ayaw. So ngayon itong malaking company na ito na bonggam-bongga, ayun, ito na 'yung result niya. Okay? I translate ko po ito sa Tagalog para magkaintindihan tayo. Although 'yung iba ay masyadong mga Uh, ang ang teknolohiya ay bonggam-bongga. So ito 'yon mga kababayan. Ayan, ito 'yon. Oh, mga pulis. Ayan, ito 'yon ha. Ayan, gaganon-ganonin natin. Okay, gaganon-ganonin natin. <laughs> okay, pero babasahin ko sa inyo. Ayon dito sa video na ito, at ayon sa kanyang pagsulat dito, okay, sabi niya sa akin, Dear Claire, alright, De, siyempre kasi ako yung nag-request. Sabi niya, okay? I was asked. Tatagalugin oh, ko na. Sabi niya, ako ay ito. tignan natin. Sabi niya, ako ay iyong uh, inatasan, okay? Ako ay iyong inatasan para suriin ang video na ito. Okay? Para i-assess sabi niya ang authenticity, okay? Para i-assess ang authenticity at ito, at para malaman kung ito ay may Science ng tampering or editing, okay? So sabi niya ako ay inatasan mo, okay? Na ano ang ang video na ito ay uh, ay uh, i-examine para malaman kung ito ay mayroong tampering uh, present ng editing or tampering. Ang sabi niya dito ang video file na iyong sinend sa akin, okay? Ay dumaan sa series of comprehensive analysis. Okay? Sa mga detalyadong pagsusuri, ika nga. Okay? Sabi niya, kasama dito, okay, including, kasama dito ang visual analysis. Alright? Then, ang sabi pa niya dito, file structure examination. And, sabi pa niya, at mga detalyadong pagsusuri ng compression artifacts. Ito pa ang pamamaraan niya. GOP structures. Dito sa mga teki-teki o baka nag-aaral kayo ng ngayon, you know, ng mga baka nag-aaral kayo, estudyante kayo ngayon, lahat ng binabanggit ko, googleable 'yan. Kayo mga pulis, kayo mga AFP. Anyway, bibigay ko naman 'to yung written sa ano eh. Ibibigay ko naman 'to ang written sa mga dapat bigyan. All right? Bibigay ko 'to, wag kayong magalala. Hindi lang itong actual na ito kasi hindi ako inallow na ibigay ito actual na ito. Kaya pinrin ko ng ganyan-ganyan. Babasahin ko sa inyo. Dalang sabi sa akin ay sa korte mo to ihaharap ng bonggang-bongga. Alright? Pero babasahin natin. Sabi niya, okay. Uh, yeah, sabi niya, ito ay dumaan sa comprehensive analysis, file structure examination, at mga detalyadong assessment of compression uh, artifacts. Tapos ito na nga yung GOP structure. Okay? And entropy en entropy levels. E-N-T-R-O-P-Y. Okay? Yung google-google na lang. Sabi niya, itong mga pamamaraan na ito, itong mga technique na ito, sabi niya, we're employed to ensure the integrity of the video uh, para maka, sabi niya, and to provide a thorough sabi niya, a thorough evaluation. Ibig sabihin, para sa masusing pagsusuri, okay? kung ano kung uh, kung ito ba ang nilalaman ng video na ito ay natampered o may nag-edit o may space swap ayon kay Rappler. Number one, mga kapagkababayan, kita nyo walang audio yun ha. Walang audio nung pinresent natin. Pero based on audio analysis, okay? Ang sabi niya dito, yung video file na sinend ko ay mayroon does contain a video, uh, sabi niya, does contain a video stream, but, okay, but, may video, pero daw, ang sabi niya, ang audio stream is not audible. During, okay, playback, kasi, you know, tine, ano, ano, niya, may video stream is nakita niyo, pero yung audio stream, mga palangga, ay audio, ay hindi daw naririnig habang ito ay piniplay niya o pinapanood niya, you know? inaaral niya o sinusuri niya. Alright? So sabi niya dito mga hitad, mga hitad, alright? Mm -hmm. ah uh, to analyze, sabi niya, para ma-analyze ang audio, gumamit siya ng program. Ano yung program na ginamit niya? Google niyo ulit. Para kay tayo ay magtag mag, mag talagang tunay na mag may educate natin yung mga sarili natin. Hindi lang yung sasabihin nila, "Uy, tenga yan, tenga yan. Yung tenga ibabutas. Yung tenga may tluga. yung Mga ganun, 'di ba? Okay. So ang tinatawag niya, ang program na ginamit ng forensic expert ay Wave Surfer. Eto yung pamamaraan niya para sa audio analysis. Nasa audio pa lang tayo. Meron bang ginawa si Abalos at ang NBI na bulok na puro halos kawatan ang nandiyan na audio analysis para i-present man lang sa mga taong bayan, sa mga estudyanteng mga nag-aaral ngayon para tumalino kayo na hindi ganyan ang pamamaraan ng pagsuri ng mga video na yan o ng mga eksperto. Hindi yung tenga, tenga, iba, ganyan, ganyan. Ito yung tenga dito, kabila tumutulo. O ba diba, mga ganun mga kaletsya nila. Ngayon, mga palangga, so ipinapaliwanag dito sa analysis kung ano yung tool. Okay? Ano yung tool o ano yung pamamaraan ang kanyang ginamit. O sabi niya dito, mga kababayan, okay, ayun, uh, gumamit siya ng web surfer para ma-extract daw niya yung audio stream. Okay? Yung audio stream na yon from the video file. So, in-extract niya. Okay? Pinaghiwalay niya yung audio. Okay? Para suriin kung meron bang audible na pagsasalat baka hindi natin naririnig dahil maari you know uh, ano tayo uh, bungol 'di ba parang sibangag 'di ba? Mm. sabi niya dito mga palanga. Okay. Ah uh, ayun, this tool allowed me sabi niya to isolate the audio and thoroughly examine it for signs of edits or tampering. So pinagwala niya para makita kung ito daw ba ay mayroong tampering o edit o AI kung ano man you know ng pagbabago you know pagdodoktor pagmamanipula. Sabi niya, based on that wave surfer mga palangga, ay uh, you know nagawa niya yung ayan, sabi niya, nagawa niya yung uh, to perform a visual cut detection. Okay, yung cut detection inaral niya sinuri nga yung video pala kung mayroong cut detection. Yung cut to cut, di ba, pinagdugtong-dugtong. Pag gumagawa tayo ng reels, di ba, o putulin ko to kasi hindi maganda yung sinabi ko dito. Point, point, point. So, sinasabi niya dito, sinuri niya to kung mayroong cut detection. Alright? Ngayon, sabi niya dito, and also, auditory analysis noong extracted audio na yon. Okay, sabi niya dito, we're talking about audio analysis across all three methods Ano yung three methods? Perform a visual cut detection and auditory analysis. So yung tatlong methods na yon ang sabi niya. Okay? I did not detect. Sabi niya, any cuts or irregularities. Okay? hindi yan nakita ang anumang cuts, irregularities, or irregularidad ng audio file. We're talking about audio. Okay? Then, sabi niya dito, uh, further, supporting the conclusion that the audio stream is unaltered. Although hindi natin naririnig ang audio, pero meron palang audio. Based dun sa kanyang forensic analysis, ay merong audio, hindi lang natin naririnig, pero meron at walang tampering, walang cut, wala kahit ano. So ngayon, kayong mga pulpol sa NBI, mag-aral uli kayo. Sinasayang nyo pera ng bayan. Third world country na nakakatayong tayo sa Pilipinas, mga VOVO pa kayo. Or nagpapagamit kayo sa bangag. Ito ang tinatawag na forensic result. Hindi yung tenga-tenga may luga, tenga-tenga na deformed. Nakakahiya kayo sa mga kabataang nag-aaral ngayon. Ganyan pulpol. Gamit nyo billions of billions, trillions, trillions of money ng Pilipino. Ang kaya nyo lang i-analyze. Tenga, tenga. Mga bugo. oh, nagalit nyo na naman ako. Next tayo mga palangga. Number two. Okay? Video analysis. Oh. Ang sabi niya dito, mga kababayan, okay? Ay sinuri niya o ineksamin niya mga kababayan. Ah ito. I examined the, the the files, okay? Ang file ng metadata and binary data para, okay? Metadata at binary data ng video file. Para what? Para matukoy niya kung mayroong ginamit na third party editing software we're talking sa video analysis. Alam nyo yan. Actually, you know, yung mga metadata binary, hindi ko alam yan. Palangga, ga, you know, kayo dyan na mga magagaling, uh, makaalam nyo yan, di ba? Pero ano yung punto de vista dito? Pinapakita ko kung paano sinuri ng tunay na eksperto dito sa Amerika yung video ni Marcos Jr. na sumisinghot dahil siya ay adictos benedictos. At wala naman sana tayong problema kung siya ay magpaka-jodic hanggang sa kanyang libingan o matumba siya, ang problema hawak niya kaba ng bayan. Kaya tayo ay may ganito at hinahayaan ng mga ninyo, kayo dyan, sa gobyerno, kayo mga tao, hinahayaan nyo na pinamumunuan kayo ng adiktos benediktos. I'm doing this for you para hindi kayo gawing mangmang -mang, ni Abalos, ni ni Gibo ng PNP ni Marbel. O, oh, tenga, tenga, may ano, iba, iba, butas ang tenga. Ganon ba ang forensic? Eh kung ganyan pala ang, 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 ang way ng pag-aaral o pagsusuri, okay? Nang para matawag ka na forensic expert, ay eh, butang ina lahat tayo eksperto. Tenga lang eh. picturean mo lang, tenga eh. Hindi na tayo kailangan mag-aaral ng metadata and binary data, ek, eh, ek. Eh. Hindi natin kailangan ng mga term yan kasi tenga, tenga. Di diba? Mga hangal. Kaya you have to be smart. Educate your children, educate yourself. And lahat, lahat, googleable yan. Google, Google lang mo. Okay, sabi niya dito, dami sinasabi ni Marley kasi galit eh. Okay, video analysis. So sinuri niya muli yung metadata, binary data, okay? Kung may gina gumamit nga ito ng editing software. Okay, sabi niya dito, okay, typically, okay, Uh, such software, sabi niya, typically re-encodes the video after editing. Nire-re-encode niya. Okay? Nire-re-encode. Dapat. Okay? Based on that, pagsusuri. So, madalas o karaniwan, nire-re-encode yung mga ganitong klaseng software ng software ang video, sabi niya dito, at tinitignan kung meron nga, okay, meron nga uh, itong mga alteration. So ayon sa kaniyang pagsusuri dito mga kababayan, ito ay okay. Sabi niya. Living traces like its name and version within the file's metadata and binary data. Okay? Sabi niya dito. In this case, sabi niya sa kasong ito, sa video analysis, walang third party, okay? Wala siyang nakikitang traces na third party software na nagpapahiwatig or nagsasuggest mga kababayan na ang video ay inedit. Okay? Yun ang sabi niya. Alright. So number uh, video analysis. Number two. 2. 2.2. Ito yung sinasabi niya kaninang GOP structure and frame analysis. Okay? Anong ibig sabi ng GOP? Hindi naman yung Trump. <laughs> Okay. The group of pictures. Okay? The group of pictures. Ano yung group of pictures? Actually, ito yun. Oh. Is it 2.2? O oh, figure? Ano ah, no? Hindi pa pala to. Okay. Sabi niya dito mga palangga, mga kababayan, sabi niya ang tinatawag na group of picture structure ay tumutukoy sa pagkasunod-sunod. Pagkasunod-sunod ng mga frame sa isang video. Bawat uri, okay? Bawat uri o bawat klase ng frame ay tinatawag na IBP. O punta na tayo doon para hindi na ako... Asa, ah, ito pala. dito na pala sa baba. Maya na. Alright. Okay. Sabi niya, IBP. So, itong IBP na tinatawag niyan ay may... Uh, may ano daw ito. May ito. Ay serves a specific purpose in video recording. Okay? Then sabi niya dito, mga kababayan, ito ay, okay, sa pamamagitan ng pagsusuri ng pattern na ito, na IBP, mga kababayan, ha? sabi niya, yung, yung laki, yung laki, yung size ng grupo ng mga pictures, ngayon, sabi niya, ay posibleng matukoy. Okay? Matukoy kung ang video ay inedit o nananatiling original. Alright? So, tandaan nyo ha, bawat frame ay kanyang sinuri. So, ang pagsusuri, ano yung, so, anong, anong, anong klaseng pagsusuri? Yung GOP structure nga. Sabi niya, ang pagsusuri ng GOP structure at uh, uh, frame, okay? At frame types ng video ay so, nagsusuport, sabi niya, sa conclusion. Nagsusupport. Sino Sino support? Yung conclusion na walang pag-i-edit o pagtatanggal Ang sabi niya dito, ang size ng GOP ay pare-pareho. Okay? Pare-pareho na mayroong mga maliliit. Okay? Na may mga maliliit lamang, uh, okay? Ayan. Na may mga maliliit lamang na or uh, minor deviations. Konting ano lang, you know? may konting siguro gitling gitling na mga ganyan. Tapos sabi niya dito, at sabi niya yung pattern ng uh, uri ng frame, yung pagkasunod sunod ay sabi niya madalas, all Madalas ay uh standard na proseso ng pag-encode ng video na sinasabi niya na ibig sabihin, all right? na ibig sabihin mga palangga ay nagpapahiwatig na ang video ay hindi edited. O, inglisin natin. Sabi niya. Hmm. Okay. The GOP size is consistent with only minor deviations and the frame type patterns follows regular sequence uh, typical standard video encoding processes further indicating that the video has not been edited. Now, there, here's the moment. Pakita ko sa inyo. Ito yung frame types. Okay? Again, ito po ay mga kababayan para mapatunayan ko sa mga polis na matutulis at mga brusko na kailangan ninyong manindigan. Okay? Here we go. Ito po yung sinasabi niyang frame type. Oh, malay ko ba dyan? O, oh, kala eh, nyo ba yan? Pinaliwanag ko na kanina. Ito yan. So, base sa pagsusuri na yan, okay, frame types, ayan po, pinakita niya, yan, no? oh, ganyan, ganyan. oh, wala siyang nakita. oh, sabi niya, dito, ay, nag, uh, wala siyang nakita na ito ay edited. Ang tanong ko, meron ba sa inyo pinakita ang NBI ng ganito? <laughs> ha? May pinakita ba si Abalo sa inyo na ganito ang report? That's first page. Okay? Ito yon. So, ito yon ha? Mga kababayan, lagay na natin yan gagamitin natin sa korte dito, sa korte ng Amerika, kapag pinush nila yung sinasabi nilang mga kaso-kaso dahil naglabas daw ng deepfake. Okay? Ngayon, ito mga boot, ito mga jutang genemis ito, baka nang... <laughs> ito mga ito, mga palangga. Ha? Ang hilig niyong magpapreskon. Binabayaran nyo ang mga jutang jenemes na mga tiwaling media. Sinusungal na niyo ang kanilang mga bunganga para mag ilitisin si Maharlika o litisin ng sinuman kasi binayaran niya yung media, ito makakulong na ito kinasuhan, Tangina, wala pa nga tayo sa first phase kung <laughs> ba ka kayo nagpa -file? kung may na man kayo, hindi kayo panalo, tandaan nyo yan mga ugok. Ganun po kayo linlangin ng gobyernong ito. Magpapapreskon ang mga jutang ginimis. Okay? Para sabihin, o oh, i-headline si Maharlika. O oh, di ba mainstream media, di ba nyo? Kung mag-ano nga kayo, eto, tanginan nyo lahat. Total menese, di ba in-email nyo ako? Ha? Noon palang lang ini-email nyo ko. Kapag may mga issue, okay, na gusto nyo akong sirain or whatever, mag-email-email -email kayo. Lahat kayo, walang exception. I can uh, I can na uh, ano, I can show evidence but no need. Ito challenge ko sa inyo. Ang hindi niyo mag-email email. Hingi kayo ng komento komento ko. Ito email niyo ko. Mag-email kayo dito. Dito sa forensic result. Result na to. O ayan, naririnig na kayo. Pwede nyo naman transcribe yung pinagsasabi ko. ba? Diba? O pahirapan yung sarili nyo. Ay, hindi ko kayo pala bibigyan. Bala kayo, manood kayo. <laughs> o now what? Sabi dito mga palangga, figure two. Okay? Nasa figure 2 na tayo mga palangga. Di ba? Video analysis. Ano yung figure 2? Ah, yun pa rin. Ito pa rin yung GOP, Group of Pictures. Sabi dito mga palangga, okay? Yung uh, gr uh, Group of Pictures ay nagpapakita, sabi na ng mga structures, okay? O, nagpapakita ng GOP structures. Na ibig sabihin, na nung mga larawan na pinakita ko sa inyo ay sunod-sunod na IP at B frames na napakahalaga sa pag-encode ng video. Ang sabi ng eksperto, ang pare-pareho at predictable na pattern sa pagkasunod-sunod ng frame ay nagkokomperma, mga kababayan na ang video ay sumusunod sa mga uh, standard. Okay? Sumusunod sa mga standard na practice ng pag encode Na ang ibig sabihin dito, mga kababayan, oh, uh, basahin kayong dulo, that strongly suggest that, sabi niya, it has not been tampered with or edited. Ngayon, makakounter niyo lang ito, mga kababayan, makakounter lang to ni Abalos, at Kibo, kapag nag-file si Bangag Jr., si Ferdinand Marcos Bangag Jr. ng case dito sa Amerika, nakakasuhan niya ako na ako ay ni ina, ko siya dahil yung video na yon ay de-fake. Doon kami magbabakbakan sa korte at kahit ano pa gamit nyo sa billions, trilyon na pera ng bayad ng panggigipit nyo lahat sa amin hanggang sa huling hininga namin, kasama ako ay hindi kami uurong sa mga jejemonyong katulad ninyo. Ang mission ko dito para i-educate ang mga batang ito, kung may batang nanonood, na ang forensics pag-aaral po ng siyensya, okay, ay hindi, lalo na pinag-usapan natin, video forensics. Kasi sa Amerika, di ba, ang daming mga klase ng mga pinoporensik, pati straw, pinoporensik, pati mga chinelas, di ba? Sa mga crime scene, di ba? Pati mga himol-mol, pati pagkain, laman ng tiyan mo, napo-forensic yan. Eh. Sa atin, walang ganon kasi mga eh. Di ba? Ililibing na lang ng bonggang-bongga. Dahil ko pag inu ino, -inu mo, inuri, ano, sinuri mo, eh, gogorgorin ka kung ikaw ay forensic expert. Kaya bulok ang sistema ng Pilipinas hanggat hinayaan yung bulok at mga bangag ang nakaupo. Now, let's go to um, entropy analysis or entropy analysis. O sabi niya dito mga kababayan, okay? Ano daw ba yung entropy? Okay? It measures the randomness of complexity of pixel value sabi niya dito. O sabi niya dito, ang entropy mga kabalanda ay so nagsusukat o sumusukat dito sa randomness of komplikado o complicated na mga pixel okay, na mga pixel values dito sa mga frame ng video. Okay? Ang sabi niya dito, ang pare-parehong entropy values sa buong frame ay nagpapahiwatig, okay, na ang video ay malalamang, sabi niya, ay malalaman na hindi na edit. Okay? Nasa 2.3, sa tatlong ano-ala-ano ano, ano na tayo, tatlong analysis na tayo dito. At hindi na-edit. Dahil sabi ng forensic expert, mga palangga, ang pag-edit, okay? Okay. Okay. Sabi niya, ang pag- uh, Okay. Sabi niya, forensic to the video has likely not been tampered. Okay. Sabi niya dito. Okay. Ang pag-analyze niya, okay? Ang pag-analyze niya ng video, ay mga kapalangga, dito ay lumabas sa kanyang pagsusuri na consistent yung entropy or entropy across the frames. oh' yun ang sabi niya. So consistent ibig sabihin mga palangga, sabi niya dito mayroong you know, unti-unting daw tumataas itong uh, ang tawag dito yung entropy analysis threshold na tinatawag at ito daw mga kaibigan ay tumutugma. Okay? Sa mga pagbabago ng seen dito sa video ah uh, yung uh, yeah nagbabago okay sabi niya dito hirap na si Tagalog. <laughs> okay sabi niya all right increasing and corresponding scene changes vary levels of detail sabi niya so lahat ng entropy values sabi niya fell okay lahat daw po ng entropy values fell within expected threshold ito 'yung sinabi ko kanina. So nasa normal threshold siya. So wala siyang uh, sabi niya dito walang pagpapakita o significant ng abnormalities. So ibig sabihin to 'yung pagkasunod-sunod o 'yung uniformity ay sumusuporta sa konklusyon na ang video ay hindi tampered. Okay? Sabi niya kasi dito, a stampering typically introduces irregularities in compression and disrupts the entropy balance here. O, pakita natin, entropy tayo. O, oh, kamusta ka na? Ha? Kamusta ka na, bangag? Ito po yung sinasabi niya, entropy analysis with threshold. Okay, malay ko ba dito? <laughs> May mga frame index. Ito yon mga kababayan. Yan yan. Alright, now you know. Okay, Google nyo na lang yung entropy. Ayan, ayan. So, yan, yan. Alright? So, now what? Mga kababayan, figure 3 yan. Okay, frame index. So, eh, kita nyo yan. Tenga lang ba yung pinano natin? Tenga lang, mga kababayan. <laughs> Pero pinakita siya, tenga, tenga. Di ba? May luga yung tenga ni Kuting. <laughs> Mayroon pulbos ito kay Kuting. Oh, <laughs> Nakita nyo yung kabubuhan nila. Alam mo, nakakatawa na lang eh. I don't know, bala kayo sa buhay niyo. Kung gusto niyo pamunuan kayo ng bangag na ginagawa kayong tanga, forensic expert, tenga lang, my God. Kupitin ko yan eh. Di ba? Tenga, tenga, tenga. O ganyan. Iba, iba yung ano ng picture. Mga bugo. My God, kabugo-buguan to the highest level. And now what? Now what, mga kababayan? Figure 3. Okay, yon. Pinapaliwanag niya. Yung ito, itong, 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 itong pinakita ko sa inyo. Ang sabi dito, mga kababayan, yung graph na ito, o itong uh, entropy analysis with threshold na ito, ay ipinapakita na ang pagsusuri ng entropy video na yon ay tama yung kanyang uh, detail at yung randomness doon sa bawat frame. Ang sabi, ang pare-parehong entropy values na nasa loob lahat Okay? Nang inaasahan o in expect na threshold, mga kababayan, ay nagpapahiwatig sa inyong lahat na ang video ay hindi inedit. Ah, oh, yan, nasaan yung gavel ko? <laughs> All right. so yun yun mga palangga. All right. so now, punta tayo sa 2.4. Visual analysis. Okay? Punta tayo sa visual analysis. Ang sabi niya dito mga palangga, in this phase, sabi niya, I carefully examined. Okay? So, talagang careful examination ng video para tukuyin niya kung meron mang mga senyales na ito ay inedit tulad ng cuts, kanil, tulad ng pagputol-putol, o edits, o inconsistency, sabi niya ng footage. Alright. Sabi niya, ang visual na pagsusuri, mga kababayan, ay hindi nagpapakita okay? Ayan. Hindi nagpapakita ng anumang mga inconsistencies o abnormalities. Yun ang sabi ng ekspertong taga-Estados Unidos. <laughs> Aba, diba? Ang ah, ngayon, walang mga abnormalities dito sa loob ng video. So, wala nakitang cuts, walang, walang edit, ba? Diba? Wala. Dahil tuloy-tuloy yung recording. Nang nine actually that's only nine second video eh no so ibig sabihin tuloy-tuloy ang recording alam niyo naman siguro yung tuloy-tuloy talaga -tuloy. ngayon naka ako tuloy-tuloy ako di ba hindi yung magsasalta ako di ba katulad ng mga recorded na video na pinapanood yo ikakat eh, cut cut, cut kasi may puputulin ka baka ganito ganyan ganon so yun ang ibig niyang sabihin so lumitaw dito sa kanyang pagsusuri mga ka mga kababayan ay wala talagang pagpuputol-putol. O pumunta na tayo dito sa salt and pepper. Okay? Pumunta na tayo dito sa salt and pepper. Okay? O wala, tuloy-tuloy daw yung recording. The video presents a continuous recording of the events. All right. Ayun ang sabi niya. Now, English. Sabi niya, okay. An additional observation in the visual analysis. Sabi niya, ito pa, was the presence of salt and pepper compression artifacts. Google that later. Ito, may presensya ng salt and pepper compression artifacts na tinatawag. Okay? Naibig sabihin, mga palangga, ito ay, uh, sabi niya, the artifacts are natural result of standard video compression processes and are commonly found in the videos that have been saved or transmitted with some loss of quality. Okay? So sabi niya dito, uh, ang presensya nitong salt and pepper, okay, artifacts na ito mga kababayan, ay nagsusuporta na ang video, okay, sabi niya, the presence supports that the, no that the notion that the video, okay, has not been reprocessed by AI. Ulitin ko, ang sabi niya, their presence supports the notion, okay, na ang video ay, has, English na lang natin itong part na to, has not been reprocessed by AI. O, asan ka na, Abalos? Sabi niyo, deep fake. AI. ah? Pinalitan ng ulo, palit ulo, di ba? Parang si Hitad, ano yun? Sino ba yun? Si Robredo. <laughs> Palit ulo. <laughs> anyway, sabi pa niya, as AI generated, generated video often attempt to eliminate such imperfections or may reprocess them in a way that creates abnormal shapes. Ay, pangalawa na yun, di ba? Ay, pangalawang page. So wala, hindi siya AI. Lahat yung mga salt and pepper, eklabush, din yung entropy levels, lahat ay hindi altered. Okay, last na to. Sa last part na tayo. Ito yung figure 4. Here's the figure 4, darling. You wanna see the figure 4? Ito yung 4 frames, sa Ayan. Mm, oh, kita nyo, di ba? Oh, figure 4. Apat na frame yan. Yan yung itsura niya. Bakit di nawa yung sumisingot? <laughs> okay, ano ang sabi dito mga kababayan sa figure 4? Panghuli na ito. Okay? Ang sabi niya dito mga kababayan ay, alright, nagpapakita yung mga series ng apat na frames na yon mga kababayan, na ang bawat frame o bawat isa, ha, ay, sabi niya dito, Uh, each highlighting instances result salt and pepper compression artifacts appears in different areas. Sabi niya yung the shifting locations of these artifacts across frames confirm that. Okay. So sabi niya dito mga palaga, lumilitaw, okay, at ipinapakita dito, ito, based on that salt and pepper comprehension na tinatawag niya na ekspertong ito sa iba't ibang frame o paglipat pag, iba-iba pag ng, uh, ng ng scene o ng uh location nitong mga pictures na you know when screenshot niya yan o ano hindi siguro o nasa computer siya nagtatrabaho <laughs> di ba so ang ibig sabihin mga palangga ay kinumpirma niya based on that analysis na natural okay natural ang resulta ng video compression so dito ay sabi niya reinforcing ibig sabihin it it reinforced that the video has not been, inulit niya, AI processed. So ano yung conclusion niya? Okay? Ayon sa eksperto, sabi niya dito, basahin ko yung conclusion niya. After conducting a thorough analysis of the video file, I found. Now, the result is in. <laughs> Parang yung who is who is the father? <laughs> okay? And now, who is the bangag? <laughs> sabi niya sa conclusion, I found no evidence of the editing. Okay? The file, sabi niya, exhibits consistent patterns and characteristics that align with an unaltered recording. Sila sabi niya, itong conclusion na ito ay based on detailed examination of the file structure, visual content, and other key attributes, da-da-da-da-da. Yan ang forensic result. Hindi yung tenga-tenga lang ni pinapakita ni Abalos mga kababayan. Ante